Hi guys! So nakalabas kami after ilang weeks ng ECQ and now MECQ. So may pupuntahan lang kami ngayon. Maniningil kami ng may utang. Utang na loob. Joke. May utang. Inutusan lang kami. So, ito yung kasama ko oh. Naka-make up pa siya. Sana all. And mamaya magme-merienda kami doon sa may sa may fries. Hi Maris! Saan ka pupunta? Diyan kami maniningil guys. Wala na kaming pera. Nope. So ayun guys, nandito na kami sa Hong Tang Brown Sugar Pearl. So mag-order na kami. Order natin. F1 lang. So order kami ng F1. Go Marie. Meron tayong ano yung flavor doon? Barbecue. Meron. Yun ba? Tatlo nun. Antayin na lang natin. So yun guys, meron silang puzzle dito na hugot. Minahal, hugot. Hindi iyakin. Pero pinagtagpo. Wow. Puso ko. Tinadhana. Malabo. Malabong maging kami. Charot. Sawi. Umasa. Oh, Nope. marupok si Maris. Hindi pinaglaban si Maris. Pero pinagtagpo. Umibig. Sinayang si Maris. Ang sakit. So yun guys, nakuha na namin yung order namin. Pauwi na kami. So ayun mga ka-addicts